Parang iba. Ayun, basag nga. Nako, yun oh. Basag yan, oh. Dito. Ewan mo. Yun oh. Alam ko na mangyari yan. Basag. Yan oh. Kaya pala namamatay siya mga ka-idol pag uminit oh. Oh. Oh, kita mo, pumapatak pa idol oh. Oh. Kaya namamatay siya pag uminit. Dahil pinasok na yung hangin, yung breather ito. Ito ang breather niya. Bunutin mo to son. Subukan mo bunutin kung may gasolina. Eh? Amoy gas. Amoy mo. Ay, hipan mo nga ta. Yan. Yung balakot yan. Hindi ba? Yay! Sige. Oh! Kaya pala namamatay si idol. Isa pa. Kaya namamatay si idol pag uminit. Ayun oh. Nagsha-shower. Okay na. Dapat hangin to idol. Dapat hangin siya laman. Kasi breather lang to. Para strainer ng ano to. Ngayon gasolina na pumapasok, mamatay siya. Alam na. Alam na. Dito ba sa motor?